share ko lang po yung daan, no? Share ko lang din po sa mga nagbabalak na mag long rides yan. Especially sa gawing Quezon o Lucena City, Pabicol. So yung mga dadaanan namin, total, dadaanan nyo rin yun mga idol eh. Kung din yung daan doon mga sir, no? So share ko lang mga sir, no? Galing kami ng Pampanga, umalis po kami ng 2 PM doon. Then nakarating po kami ng Lucena bandang mga 10:30 po ng gabi. So wala naman pong nangyaring traffic. Napakalinis naman ng daan. Pag nanggaling ka lang po talaga ng Bulacan hanggang North EDSA, talagang napaka-traffic po ng mga daan, mga sir, ma'am, no? Tsaka ingat-ingat po tayo doon sa gawing lugar na mabako. Talagang mabako po yung daan, mga sir. Kunting ingat lang po, lalo na pag gabi. Sa traffic, sakto lang. Dito lang po yung traffic banda sa may Montalban tsaka sa North EDSA. Yun lang po yung mga bandang traffic. Muntinlupa to Quezon, wala na po mga traffic, mga idol, no? Pag naglo-long rides po kayo, make sure na may preno kayo, mga sir, ha? Kasi yung mga daan doon is kurbada. Talagang mapapalaban po yung inyong motor o inyong gulong. So bakit nga po kami ganun oras kami nakadarating sa Lucena, no? Kung napapansin nyo, talagang matagal ng biyahe. Kasi yung takbo namin nun, mga idol, 60 kilometers per hour lang. Kasi inaalala namin na hindi pa namin kabisado yung daan. Yun nga, malubak. So ngayon, andito po tayo ngayon sa sa Bitukang Manok. Ipapasyal ko po kayo doon sa Sigsag, mga sir, no? So ito po yung daan niya. Ito po yung papunta doon sa EDSA, ay sa Sigsag. Yan. Kung nakikita nyo po. Yan. EDSA. So shoutout nga pala dyan sa Kabalan Motovloggers, no? Hindi ko na matandaan yung mga pangalan nila sa kanilang YouTube channel. Natatandaan ko lang si Idol Pasaway Motovlog. Shoutout, Paps. RM Motovlog, shoutout din sa iyo, Paps. Tsaka si Rat Moto, shoutout po. Tsaka si Liker ba yun? Ewan ko. Basta shoutouts lahat sa motovlogger ng Pampanga. Mabuhay po tayo. Sana minsan makasama po ako dun sa inyong meet and greet. Sana makadalo ako. Ewan ko lang kung kailan po yung EB ng Pampanga Motovloggers Kabalen. So shoutout sa inyo, mga idol, no? Pasensya na doon sa mga hindi ko nabanggit yung pangalan. Andito po yun, yung screen. Yan, andyan po yung screen ng mga motovloggers ng Pampanga. Although wala doon si Boss Reed. Kasi si Boss Reed talagang kilalang kilala na siya. Hindi lang sa Pampanga, no? Kahit sa ibang bansa, maraming nag-iidulo kay Boss Idol Reed. So mga idol, no, please pa-subscribe po ako sa aming mga kasamahan dito sa Kabalen Motovloggers. Kung bago lang po kayo, subscribe niyo po sila isa-isa. Ito po yung kanilang sticker and channel. Hindi ko po kasi matandaan yung kanilang mga YouTube channel, mga idol. Although may mga pailan-ilan na may kilala ako sa Kabalan Motovloggers. Yan si Idol Pasaway Motovlog. Kasama ko po yan sa RG. Isa po yung isang aking kagrupo na si Idol Pasaway. Pag pupunta po kayo dito, mga idol, no, make sure na yung preno nyo is malakas po yung kapit. Kasi lahat po ng padaan dito is pakurbada, is pababa at saka paakyat. So kailangan po talaga ng preno. Kung mahina yung preno nyo, mga idol, no, check nyo muna ba kayo pumunta dito. Kasi pupulutin kayo sa sigsag. So ito po yung daan ngayon. Pupunta tayo ngayon sa Bitukang Manok. Ayan po yung daan, no, makikita yun. Yo. Ayan po yung mga yan po
yung mga gandang puno. Nakikita nyo naman, yung mga puno is napakagandang pagmasdan. Ayan, dami. Ayun. Wow, ayan po yung Quezon National Forest Park sa Lucena City. Ito po yung Bituang Manok Mazur. Wow! Daan-daan lang po kayo pag napunta po kayo dito. Nakakatakot po yung daan. Super. Amen. Oo. Wow! Wow, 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 wow. Ay muna ako. Titingnan ko lang po yung mga dumadaan. Ang ganda kasi pagmasdan mga sir pag andito ka sa taas. So nakikita nyo po yan, mag-umpisa doon sa baba doon sa baba, hanggang dito sa taas. Paikot po yan mga sir, no? Hindi sila pwede magsalubong yung mga sasakyan kasi bigayan po sila. Ayun, kung nakikita nyo po, ayun yung motor na yan, no? Ayun. Paikot po sila mga sir, no? Ang ganda ng view pag dito ka sa taas. Tapos sa bandang doon mga sir, pag umawi ka pa ng umano kayo doon, andun naman po yung dagat. May makikita po kayong dagat doon mga sir. Kaya pag andito po kayo, make sure na malakas po yung mga preno nyo mga sir, no? Kasi yung dito, yung daan is pababa at paakyat. Kaya mapapalaban po yung inyong motor sa kakapreno mga sir. Ayan. Kung ayaw nyo naman po dumaan dito, meron naman po doon sa kabila, may daan po doon. Kumbaga ito, shortcut lang. Sa mga gustong makita yung view ng bundok at makita yung Bituang Manok, dito po kayo dumaan. Pwede naman po doon sa kabila. So tara, baba na po tayo mga sir. So tayo naman yung bababa. Tayo naman yung actual na dadaan sa Bituang Manok. Alright. Wow, eto po siya. Bigyan natin. Namimigay lang ng dito ng varia. Tama. So dapat nagbibigay ka lang din ng mga barya sir. Sila yung mga nagta-traffic. Sila po yung nagbibigay ng go signal kung pwede ka nang bumaba at pwede ka nang umabante dito sa Bituang Manok. Ayan po yung mismong taas niya. Napakaganda mga idol. Wow, yung mga bikers, napakarami din dito. Marami din po kayong makikita dito. Make sure dapat dahan-dahan lang po kayo dito mga sir pag pumunta kayo dito. Kasi pupulutin kayo, pag nag-overshoot kayo, pupulutin kayo doon sa mismo sigsag. Doon sa bangin, kung nakikita nyo yung mga idol, no? Although may harang naman, safety naman siya, kasi may harang. Pero dapat dahan-dahan din po tayo mga idol pag dadaan po tayo dito. Ayan. So ayun, yun lang naman po yung daan na medyo matirik dito mga sir, no? Yung Bituang Manok, yun nga po yun na ating pinuntahan. Mag-iingat pa rin tayo kasi ang daming pwedeng mangyari.
pwede kang ma-landslide, mawala ng preno, kaya doble ingat po tayo sa ating dadaanan.